Ay pre, wallet mo, nalaglag. Ay, nalaglag yung wallet niya. Salamat. Ay, maraming salamat. Pre, paki-subscribe na lang ha, TV Bisaya #1. Maraming salamat po, bye-bye. Nalaglag yung wallet niya. Ito papunta tayo doon sa ating mamasage ngayon. May nakita na yung nalaglagan ng wallet, pero hindi niya alam na nalaglag. Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Titan, tapos kumaliwa. Ito yung kahabaan ng Liano dito sa may Caloocan. Ang tagos nito ay may Kawayan, Bulacan na. At pupunta tayo kay na Richie Matcha sa yung nagre-request sa atin for doon sa Facebook na frozen shoulder. Ayun papunta na tayo sa kanila. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I get so tired of making me take your night, predicting it's all that I'll do cause of you. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when Kumaliwa. Ay dadaanan natin na si Kuya ay nalaglagan siya ng wallet. Hindi niya alam. Ay, wallet mo, nalaglag. Nalaglag yung wallet niya. Salamat. Ay, maraming salamat. Pre, paki-subscribe na lang ha, TV Bisaya #1. Maraming salamat po, bye-bye. Nalaglag yung wallet niya. Ito papunta tayo doon sa ating mamasage ngayon. May nakita na yung nalaglagan ng wallet, pero hindi niya alam na nalaglag. Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Titan, tapos kumaliwa. Nakapasok na tayo dito sa may subdivision. Maya lang nandyan na tayo. Ito na ang Sunrise Sunrise Square. Ito na nakarating na tayo. Maya ay papasok na tayo doon. Okay? Ay, magandang hapon po. TV Bisaya #1 na nandun sa may social media. #1. Thank you. Okay, nakapasok na tayo dito. Pag ibababa ko, Okay, magandang hapon po kuya ha. Ay, kamusta? Ano pong nararamdaman natin? balikat, masakit. Wait lang. Okay. Balikat, masakit? Mga Sa ilang kaliwa. taon na yan? May isang taon na to. Ano pong pangalan ninyo? Richie, Richie Matcha, Matcha. Ilang taon na? 41. 41 si Richie, no? Paano nangyari? Nagbuhat ka ng ng mabigat na bagay? Bigat ka sa trabaho. Baka na yun, na dislocate kunti, no?
pagkagising mo sa umaga, ano na, masakit na. Masakit. Sobrang Hindi ka makabuhat ng ganun? Kung nakaganyan yung pwesto ko matulog, Oh. hindi ko na may angat. Kaya tinutulungan ng kanan. Pero may angat ko lang siya. Masakit kasi pagkanan. Mga ilang taon na mga ilan taon na yan? Mga isang taon na ito. Warehouse. Sa warehouse ano? Sa trabaho dati. Mabigat yung ano. So, pag nabubuhat ka ng ganyan, masakit na. Hindi kaya ko pa yan pagkanan. Pag yun yung tubig, yung mineral, Oo. yun masakit. O hindi mo lang maiangat. Hindi ko pa iangat din yung tubig. Hirap. Pag nagdalamig ka, hindi naman. Masakit din. Masakit din. Pag binababa ko na, hindi ko maananggan dito lang. Hindi kagaya ng isang mata. Okay ito pala yung ininda niya mga kababayan ko Sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao